Thank you si Mama Karen Armilio. Bulong. Pag ako yung bumulong nakakatakot, ba't yung kanya maganda? Yung akin katakot, yung kanya pag sinasabi niya yung bulong sa pag-ibig feels, ang ganda. Bakit pag ako hindi? Pag-ibig feels. Ang pangit talaga. Pang ULDR lang talaga ako. Pakinggan niyo po si Karen Armilio. Lala! Gandahan natin yung boses natin kasi nakakahiya. Pakinggan niyo po si Karen Armilio from 7 p.m. to 9 p.m. sa kanyang programang Pag-ibig Feels. I thank you. Lala! Yon! Nako, nanlilimahit na naman na araw ng Monday sa'yo, mandirigmang driver! Sinisinok ako, sorry. Ang pagkain... Sorry. Sinisinok ako, nakakaloka. Sorry. Dati, nung bagong panganak ako kay Princess, pumunta kami ng anong tawag doon, ng Thailand. Iniwan namin yung bata. So, syempre, wala mag-breastfeed sa akin. So, nagpapamp ako sa ibang bansa. Tapos na-realize ko, parang ayoko na siyang balik pa sa Pilipinas kasi hindi ko dala yung mga freezer bag. So, parang hindi ko siya masustore na maigi. Oo. So, yung gata, sinalo ko dun sa 3-in-1 ng asawa ko. Nang di niya alam. Sabi niya, bakit ganito yung Ganon, sabi niya, ganito ka talaga. Sabi niya, para daw kasing grainy na hindi niya maintindihan. Sabi niya, bakit ganito yung lasa ng... Sabi niya, kapit ba natin to sa Pilipinas o sa Thailand? Sabi ko, hindi sa atin yan. Gusto ko mag-kiss kayo, dali. Wala namang ganyanan. Okay, sige na. One, two, three. May napkin sa kilikili ni Rakitera. May napkin, may period yung kilikili. May white men's yung kilikili ni Rocky! Yeah! Ala, inimitay ako! Naghanap ang friend delete ako! Ma'am Nico! Ma'am Nico, Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Love lang.